Magluto tayo ng baon ng ate. Chicken broccoli. Imbis na beef chicken. So, lagyan lang natin yan ng mushroom and garlic and onion. Then, salt and pepper. So, ayan. Luto na. So, yun yung baon ni ate. Lagay na natin yan kay Bluey and Bingo na lunch bag ni ate. Yung good morning, butter cookies. The time now is 6:20 a.m. Ang aming butter cookies early in the morning, requested by ni Ate Belle. Ayan. Nagising siya ng maranon kasi excited. Ayan, gusto ni Ate heart shape. So yung remaining is i-freezer natin. Ayan. Bake na natin. So, ayan. Luto na yung cookies ng ate. Ayan. Nakakain na lang si ate. Ilalagay na tayo dito sa kanyang baonan. 4. That's it. Ready na si Ate Belle. Yeah! Timpi ng tagib ko. Mila, sola.